Wait lang. Mag-ina ba kayo? Congratulations. Congratulations! Alik na rin! Alik na rin! Ano ka problema? Alik na rin! Sabi! Okay. Ladies and gentlemen! Wait lang, wait lang, wait lang! Kahit ano ba sa pero, nasubukan mo na bang magselos? Paano ka ba kapag nagsiselos? Biling mag-storya. Bilig ka mag-storya. Congratulations! Napakal po natin. Your favorite color is? I think. Sabi na ako, yellow. Nag-expect ko. Grabe ka ikaw, oy. Ginoon ba? Dito ka. May boyfriend? Meron. Nag-kiss na kayo? Pag-usapan natin. Anong tawagan nyo ni boyfriend? Langga. Ano ang nakakapagpakilig sa'yo na ginagawa ni boyfriend? Tingnan ko guwapa. Bakit? Okay, next. It's okay to you? Will it be fine if I'm gonna ask saan ka nagtatrabaho? Sa tabi-tabi. Ay, okay talaga kung tabi-tabi si Miss. Maganda dito kausap, may privacy. Moving on. Na kay Uyab. Depende po sa tayo. Okay. Wait lang. Bago to na-encounter ko ha, depende sa time. Anong oras ka nagkakasyota? Anong oras siya nagkakasyota? Pag walang word, kasi syempre nakafocus sa word. Wow! Ito, turo ka ng turo, my boyfriend. Uy, hindi yun. Kaibigan, best friend. Sino? Ay, siya. Siya? Kaya ko siya. Kayo? Kayo? Okay. Anong tipo mo sa lalaki? Madaming laman ng Gcash. Gusto ko to! At least kung madaming laman ng Gcash, marami sa maitutulong. Nakahanap ka na ba ng lalaking maraming laman ng Gcash? Nakahanap ka na ba? Soon. Malapit na. Ngayon wala pa. Thank you very much. Ikaw, anong gusto mo sa lalaki? Maginoo? Yeah. Maginoon na medyo... Maginoon na medyo... Bastos? Next please! Alam niyo naman talaga po. Okay na ako doon. Okay. Kung iinom ka ng alak ngayong gabi, anong alak ang iinumin mo? Ay, hindi siya umiinom. Palakpakan niyo to. Make this night unforgettable for her. Painumin niyo to para lumabas ang mga kilig. Like, yun lang. Ito na. Thank you very much. Let's go. Ito tayo. O, ito tayo. Magkakamukha kayo. Ito. Magkapatid kayo. How old are you? 26. 26? Do you have a boyfriend? May type ka ba sa kanilang tatlo? Tignan natin mamaya. Tignan natin. Tignan natin mamaya. Okay, ito ka. Okay. Ma'am, natural ang hair. Hindi mo talaga naisipang magpa-straight. Nakatay ko. Paano pag ang pagpipiliin kita, kulot o straight? Kulot. Paano pag yung, ito naman, paano pag yung lalaking gustong-gusto mo, gusto niya ng mga babaeng straight ang buhok, ipapa-straight mo ba ang kulot mong buhok kahit mas gusto mo kulot ka? Pass. Okay, pass. Next. Walang magagawa ang lalaki. Hello! Gusto ko itong ilas ko to. Ilalas kita. Okay. Your name? Jenny. Ma'am, may lahi ka, ma'am. Iba-iba. Ganyan. Para kang ano. Mga, ano? Parang siya yung sa Asuka Challenge. Parang siya yun. Okay. How old are you? 30. May tipo ka ba sa tatlong lalaki? Gusto mo ba yung gumaganon-ganon ang buhok mo? Gusto mo ba yan? Bata pa siya. Sir, how old are you? 22? Pwede na yan. Pwede na. And then you can see
Lalapas ka sa kalendaryo, 30 ka na. Let's go! That's one. Eto, I'm sure, kung hindi sa Chinese, Korean. What's your name? Jeza po. Jeza? Zaragoza? Kaya mo pa ba? Kaya, akala ko, Parang Biko. yeah, wale. Alright, Favorite song? Favorite color? wow, really? That's it. Hello, your name is? Arian. Arian, dinig ko, Arian, talagang inubos mo yung panahon mo, oras mo, para sa pagkulay ng buhok mo ngayong gabi. Dahil narinig ko, meron daw isa sa 3 lalaking kaharap natin ngayong gabi na may gusto sa'yo. Nagtinginan sila, oh. Sabi niya, pre, sino sa atin? Sino sa ikaw? Okay. Sa kanilang 3, may nagugustuhan ka ba? Oo lang o hindi? Nagsisikreto pa. Kanina nakita ko sa CR, gumagano na dapat perfect to. Kasi, okay, ladies and gentlemen, sa dami natin, itatapon ni Shane ang bouquet. Pag na-catch ang bouquet, aalis. Pag hindi na-catch, maiiwan. Shane, itapon na natin. Ang boys, dyan lang kayo. Tabay! Ano? Saling kay naghagulak sa SG. Let's go. Alex. Gusto ko to palaban. Oh, sige, okay. Let's see. 1, 2, 3, and go. Arian? Arian, mahal na mahal kita. Pero mas mahal ko rin sila. Mas lalo na mahal ko yung sarili ko. Ang daming alam ni Alex. Ano? Okay, pasok na yun. Dito ka. Of course, Mr. Parcon. Gusto ko yung iba yung tapon mo ngayong gabi. Dapat medyo seryoso. Arian, it's all yours. Arian, what's your Gcash number? Or bank account? Pero Arian, seryoso. Nang unang nakita kita kanina, Ay, hello! introduce ka ng host. Hoy! Gusto ko lang sabihin sa'yo na I spent 100,000 with my ex and I can extend and spend more sa'yo, sa pamilya mo, at sa amin na ngayon. Arian, ang totoo niyan, mahal na mahal ko siya. Alam mo, ito si Mr. Parcon, ang daming baon. Kahit saan mo siya ilagay, meron ng meron. Sino ang pinipili ni Arian? 1, 2, 3, or 4? Say the number! She's saying a number! Number? Number 4! Okay. Best time? Okay, Ronaldo. You will spend 100 more. Okay. And go. Okay. Kaya lang eh. Wait, kami sa boy. Ano? May ginagawa na, ano to? Break daw sila. Sino pala? Ang pangapang naman eh. 1, 2, 3, let's go. Ah! Wait lang! Bakit parang kiss ng lolo sa apo? Last one, kayo nang bahala. Anong gusto nyo? Last one. Oh? Hala! Wala ko sa lakbira ha. Sila na lang nagdesisyon. Okay. Anong mensahe mo kung sakaling mapanood ang video na ito? Don't worry, we will still go in Bali next month. Harap lang ito, but we will still go in Bali. Let's do this. Nose to nose. Let's go! Oh! Baka makancel pa yung Bali. You can do it, kid. Let's go! Mabilis lang.